Ang sabi ni Karen Davila, ang tanong, o oh, bakit binibigyan pa ito ng ano, ng, ng uh, platform or ng time sa ano na yan, sa Senado na yan, itong hearing sa Pidea Leaks. Kami. Da -da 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 -da. kay Lisa Sanas at kay Marcos Jr. Galit sa amin, gusto kami papatay. O, oh, galit kay Morales, gusto ipagurgur. Gagapang, sa, gagapang na mga taong gusto magurgur sa atin. So, kaya nga tayo may demokrasya eh. Eh ako nga, minumura-mura din dito eh. Mao, oh, yawa mo ha. Diha sa Senado ha. Sino in charge na sa sound system? Palunok ko talaga sa yung sound system sa inyo yung mga mikro mikro puno na yan ha. Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Ano Karen Davila? na bakit daw ini-entertain itong mga ganito. You know what? 100 points ka doon, Senator Bato. Okay, asan sinabi ni Senator Bato? Okay. Ang sabi ni Karen Dabila, ang tanong, o oh, bakit binibigyan pa ito ng ano, ng ng uh, platform or ng time diyan sa ano na 'yan, sa Senado na 'yan itong hearing sa PDEA leaks. Da, da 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 da. Okay? Tapos bakit sabi ni Karen is bakit ito ay ini-entertain? Kasi at itong witness na ito na magtestify diyan. Dadadada. Da, da. O sabi di ba to? Lahat ng witness diyan dapat eh, eh mahal, ang, ang dapat bigyan ng uh, uh, what do you call it, ng panahon o bigyan sila ng kalayaan o ng karapatan para dinggin sila. Ang good points ka doon senator ba to? Palakpak, pak, pak pak kabog sa bangaka ka doon. O, di ba tama 'yon at sinabi mo doon na kung alam mo lang na uh, hindi mo naman ma ang sabi ni Bato daw na hindi naman natin malalaman kung ano yung kanyang testimonya niya kasi ang point ni Davila Kesyo daw ay hindi mapangalanan ang kanyang confidential informant. Eh, ilalagay eh, ba sa peligro ni Morales yung mga confidential informant? Pero ako, bibigyan ko yun ng clue. Para pag pinilit niyo ako, lalagay ko na yung pangalan, bonggam-bongga. Pag-iisipan ko muna. Alright? Ngayon, mga palangga. Ngayon, ang saan tanong pa ni Karen Davila doon, bakit tinanong daw ni Bato, ni Senator Bato, itong pangbubugbog sa uh, kasambahay ni Maricel? Good point ka na naman doon, Senator Bato. Ang sabi mo eh, Alam naman ng tao yan, sabi ni Senator Bato, with the action of Senator Bato, pero kami bisaya niya eh. Alam naman ng tao yan, Karen, sabi niya. Eh, nasaan? Gayahin ko kaya si Senator Bato. Alam naman yan tao, Karen, nasa balita naman yan. Hindi man yan sikreto na naman ano eh kasi na, na tinanong ko kay anjan man yan sa ano sa Jaryo dagdagan ko na lang ha senator ba to Andyan man yan sa Jaryo sabi niya kita naman yan eh na tinanong ko lang na in kanyang dalawang kasambahay kung ano totoo ba yung balita na yon na siya ay nasangkot doon sa pulburon o sa Coca Coca-Cola okay kaya tinanong ko anjan man yan oh tama naman good points ka na doon <laughs> alam mo <laughs> may naalala kasi ako kay Senator Bato na very close to me, pero hindi ko nalang pangangalanan. Very close na pareho the way na magsalta na close to my heart. Okay? Kaya, pag alam mo, sa totoo lang ha, pag nakikita ko Senator Bato, naalala ko tong itong taong ito na very special dito sa puso ko. Hindi ko siya jowa. Okay? Pero special. Okay, next. Maganda sinabi si Senator Bato. At sinasabi mo, ang sinasabi ni nung host nga, na bakit nga ano, bakit nga, Uh, importante itong si Morales da, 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 da. at bakit nga si uh, Bato ay naniniwala dito na ito ay authentic itong uh, authority to op at saka yung pre op. Actually, sabi ko nga panalo na tayo kasi si Senator Bato, kaya sabi ko na jog-jog ba natin siya ng bongga-bongga Ganon talaga, politika eh, no? Oh, kaya huwag tayo balat si Buyas dito. Pero ngayon, pak pak pak. <laughs> pak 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 pak. Talagang pak, pak pak lolo mo. Oh, sabi ni Senator Bato dito, inamin ni Morales na siya ang pumirma. Number one, sabi ni Senator Bato. Kasi siya yung witness, siya yung team leader, siya yung agent during that time. Pak pak pak, abog sa banga. At sinabi ni Senator Bato, number two, sabi niya, inamin ng pedaya ang mga sasakyan ay organic vehicle at isang sasakyan ay sasakyan ni Francia pakpakpak pak, pak, na naman senator bato You know, kapag gumagawa ng tama at nasa nasa tamang di, ng, nasa tamang pananaw ikaw or whoever you are ang taong bayan papakpakpakpak sa iyo yeah kaya kung kami man ay you know ngayong moment ngayong araw na to bagsak kayo you have to accept that then mag-show off kayo the next time Ganon yon hindi pwede magsasalta kami mga Uh, komentarista o kami ba ay mga kritiko o kami ba ay what, kami mga Pilipino na you know, gusto naming makita kung tama ba kayong landas. Dapat na gawin mo kaming motivation. Ganun yun eh, hindi yung magagalit kayo sa amin. Yung iba, ipapagurgur kami. Katulad kay Lisa Sanas at kay Marcos Jr. Galit sa amin, gusto kami papatay. O, oh, galit kay Morales, gusto ipagurgur. Gagapang, sa, gagapang na mga taong gusto magurgur sa atin. So, kaya nga tayo may demokrasya eh. Eh ako nga, minumura-mura din dito eh. O, oh, Ayun, yung mga palangga ko, love na nila ako. Ganun ang demokrasya. Hindi, eh, eh kung ako ba'y katulad ng mga, katulad ni Risa, lahat nagmura sa'yo, papagorgor natin. Eh, tignan na si Pangulong Duterte. Katakot, takot na mura ko ano-anong pinaggagawa sa kanya since 26 hanggang sa matapos ang kanyang termino. Ay, eh, cool pa rin ang lolo nyo. Shout out kay Pangulong Duterte. Nanisalta naman ng gurgur doon kagabi. Eh. You know, oh, anong sabi ni Atty. Vic Rodriguez? Balik tayo doon sa may isog. Dahil pinigil, kinuha yung permit, binawi, labad-labad-bawi, pinaglagyan ng mga traktora, ng mga, ng mga truck, yung People's Park. Hindi Yung Freedom, uh, Freedom Park ba yon ang tawag doon? Then lumipat sila sa People's Park. Da, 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 ng See that na paggigipit? panahon ni Duterte, ang sinabi ni, Vic, ni Attorney Vic Rodriguez, then Executive Secretary ni Kuting, kahit pandemia, lumabag na daw sila ng protocols ng pandemic eh. Kasi may ECQM, whatever Q yung nakaraan na yon ng pandemic, pero walang nanggipit sa kanila. Ano yung message ni Attorney Vic doon? Ibig sabihin, nung panahon ni Duterte, kahit lumabag sila sa protocol, hinayaan sila, hindi sila ginipit. Na wala namang, wala namang COVID-COVID uh, ba? Wala namang ganon. Pero bakit itong buwaka ng inang Marcos Jr. at ang asawa niya, si Tambalos at lahat ng mga bangag, ha? Ah, ginigipit ang mga rally? Yan yung point natin. Kasi nababangag na sila at natataranta na sila, umiikot na rin ang si kanilang mga tumbong, ipapag-gurgur tayong lahat, pati mga rally ninyo gurgor kasi takot sila sa boses ninyo. Yan ang katotohanan. O balik ako kay Sen. Bato, parang hearing lang. Ayoko mawala. Okay? Number three, sabi ni Sen. Bato, not a generated as sabi niya, not AI, sabi hindi yun AI, hindi man yun AI sa sinasabi ng PDEA kiniklaim ng PDEA, hindi man yun AI, kay may puncher man yun, at saka passenger. Mga ganon. Doon palang lang panalo na tayo dapat eh. The na siya ang committee, uh, sir, ang chair, chairman ng committee, panalo na tayo doon kay may puncher man, di ba, from the folder. Tapos sabi ni Sen. Bato, therefore, I conclude that the pre-op and authority to op documents, sabi niya, ay authentic. Oh, ang sabi ng mga hitad, ng mga interviewer, ng mga ng Bells, eh hindi, sinabi na naman ng PDEA, wala daw silang ma, wala daw ano, wala naman daw doon. Eh paano nga sabi ni Bato? May dumukot nga, may mandorukot, baka si Lisa ang Oh, di ba? Pero one day, you know, lalabas at lalabas ang, ha, I hope, looking forward. <laughs> ah, na nyo, ha? Baka mataranta kayo mga giatay kayo. Anyway, good points ka doon, Senator Bato. Oh. Dapat pakpakpak pakpak -pak na rin ako sa'yo. Kung pinakpakpakpak -pak -pak kita, pakpak -pak na rin. So, huwag ka na magalit. Hindi makitakaaway. Di ba? Ganun talaga. But ganun pa man, mga kapalangga. So, malinaw pa sa sikat ng araw. Oh, by the way, bigla ko naalala. Doon sa rally, ay no sa Senate hearing kahapon, napansin nyo nung binabanggit ni Morales ang tungkol sa bribery na may tao na kumausap sa kanya na binabanggit ang pangalan ni Lisa at nung James Kumar, certain James Kumar, di ba, na siya ay humingi kahit anong gusto niya, hinihinaan ang volume. Hoy! mauyaw mo ha! Diha sa Senado ha! Sino in charge sa sound system? Palunok ko talaga sa yung sound system sa inyo yung mga micro mikro puno na yan ha! Bakit nyo hininaan pag binabanggit ni Morales na si Ar Lisa Araneta Marcos ay nakikipagsabwatan ayon sa nakarating na impormasyon kay Morales na kay James Kumar at doon sa certain tikoy na siya ay wag na lang tumuloy doon sa miiring na yon at mag-aas na lang o tutulungan na lang siya financially o kung anong hingiin niya at ang joke nga daw niya ay loto. Kasi alam uh, subconsciously, di ba? alam ni ano ni you know yun yung nasa ano niya eh, subconscious na yung tama ng tama sa loto na loan better loan better eh kaya na after na nasasabi yan ng tao eh na oh loto joke di ba joke joke na ganun papunta na tayo sa bribery okay this is really exciting ngayon mga palangga anong mga eksena kaganapan ha ano pa dito mga sinabi ni senator bato ba ah, okay so ito pa ang mga, mga eksena kaganapan ang sabi ang sabi ni Senator Bato, tama ba? Isa na sa mga katanungan, ah, uh, ito, ito sa akin. Kaya nga dapat mapaamin o oh, talagang makross exam. Actually mali kayo diyan eh, kayo mga senador kayo. Ito lang ah. Mali kayo. Ito bubugbugin ko na na. kayo. Mak Hoy, makinig kayong mga joang-joang kayo. Kung hindi ka joang, hindi ka joang. Kung hindi ka bugo, hindi ka bugo. Lagi niyong ini-insist This is an investigation in aid of Jutang Gininang legislation. Question ko sa inyo. Bakit ba kayo nag-iimbestiga? Ang sabi niyo in aid of legislation para ma kung mayroong i-improve sa batas, kung may mga loopholes, kung may mga uh, pwedeng i-amend, pwedeng gawin batas, da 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 da. da. 'Di ba? 'Yan ang sinasabi niyo. Eh bakit ayaw nyo i-extract, scrutinize na si Maricel ba at si Marcos Jr. ay gumamit ng pinagbabawal na gamot.